bakit? Kasi question ko lagi, bakit kaya na ang tao, kahit hindi ka galit sa kanya, at wala kang nagawang masama sa kanya, wala kang ginawang masama, bakit kaya bigla-biglang nagbago at biglang parang galit, hindi na bumabati? Lagi mong question yun, di ba? Hindi lang naman siguro sa akin nangyayari yun. May mabibigla ka lang na parang nagbabago yung kanyang treatment sa'yo. Yung pakikitungo niya sa'yo nagbago, tumamlay, yung hindi ka na binabati, yung anong pangalan nito? Yung kapag ka nagkita kayo ay warm, very warm, no? Very warm siya na parang kaibigan talaga, na parang kang itinuturing na parang sweet, sweet, very sweet. Pero yung ganun na maramdaman mo na siya ay may something sa'yo, kasi hindi lang thousands na yung na-post mo sa Facebook, hindi lang thousands na yung nagawa mong video sa thousands. Exaggerated naman, di naman ako makagawa ng ganun. Marami ka nang nagawang post sa reels mo. Marami ka nang nagawang videos na na-post mo sa YouTube. Ano naman siya, yung follower naman siya, friend mo naman siya, na obvious na nakikita ka naman niya, ay hindi bumabati. Gusto niya ikaw lang laging nagla-like. Pag ganun, hindi, ina-unfollow ko. Kahit pa siya kaibigan ko, ina-unfollow ko, ina-unfriend ko pa nga minsan. Kayo guys, anong masasabi niyo pag ganun ang tao? Sa akin, iniwasan ko. Pag ganun, naramdaman ko na napangit na ang ano sa akin. Wala naman akong ginagawang masama. Hindi ka nagla-like, hindi ka na bumabati sa akin. So, bye-bye, no? Para ano? Para ano pa? 'Di ba? Para ano? Ha? Ang gusto niya siya lang lagi ang i-like? Wag mo akong gawing taga-like mo, taga-share ng mga videos mo. Wag mo akong gawing accessory ng iyong account. Naranasan niyo ba yung ganyan? Hindi porket mabait ang tao ay abusuhin mo ng ganyan. No? May mga simpleng bagay na nangyayari sa atin diyan sa pag-o-online natin, na yung pagre-reels, sa Facebook posting, sa YouTube, sa ating channel. Marami yung mga kakilala. Kaya ako mas gusto ko yung virtual na hindi mo talaga kilala na nag-join. Like for example, si Ellen, si Ellen Russell, si katulad ni Russell TV Vlogs, yan, si Marites Lumanta, mga ganyan. Hindi ko kilala mga yan personally, but virtually, they're good and they're heartily supporting the channel. Na sa akin, pinagpapasalamat ko ng todo-todo talaga na nandyan kayo every time na mag-live ako, and then I know you're supporting us. Tapos, yung marunong kayong pakita ng appreciation. Okay? Kasi, ang Diyos nga, ganun eh. Kailangan i-appreciate natin siya para tayo ipaboran din. Kaya, hindi ka marunong mag-appreciate and then hihingi ka ng pabor. Ang pangit yata. At gusto mo, lagi ka na lang ikaw ang pinapaboran. Hindi sa mundong ibabaw na ito, give and take, no? Yung balance lang, hindi yung ganun na ikaw lang laging napapaboran. Masama yun. Kasalanan din sa God yun, ha. Selfishness ang tawag dun. Egoistic actions, or you're being egocentric. Yung sentro lang ang sarili mo lagi. Bad yun. Hindi maganda yun. Yun pa ang isa kong update ngayon, kahit walang masyadong nakikinig. Pero I know, marami naman kayo dyan, pero yun lang, hindi nakalantad. Ano? Meron pang bago? Okay? Today, teka, i-share natin doon sa